Hello guys, ayan, welcome back po ulit sa aming YouTube channel. Ngayon, nandito ulit kami sa farm ni Auntie Ligaya. Mag-harvest kami ng mga iba't ibang klaseng gulay. Then papakita namin din sa inyo yung mga tinanim nating bawang tsaka kamatis. Ayan. Si Auntie Ligaya pasunod na siya kasi may inasikaso niya pa yung mga estudyante niya. Tara guys, samahan nyo kaming mag-harvest ng gulay. Let's go po! Ito rin guys pala yung yung tinanim naming bawang. Kung naalala nyo sa mga nakapanood. Ito na siya, ang galing. Oh. Diba? Hala, saya. Kakalanduan na Oh. Bilis lang talaga din ang bawang. Mabilis niya, no? Ito yung nabagyo, hindi na. After ng bagyo to na nang natin ano. Ang palaya oh. Ito yung tanim natin oh. Ito guys, ang mga ampalaya naman ni Auntie Ligaya. Kaya guys, talaga dun sa aming sa aming isla, talagang tataniman namin ng bonggang-bonggang gulay 'yon kasi maganda talaga yung lupa dito sa area dito eh. Ayun ang palaya. Isa pa dagdag pa rin kanya ang magkunang ang palaya ay ganyan lupa may. Ito oh. Ay hindi pwedeng ganyan ay. Di na pirde. Pwede nang kunin? Oh, yan guys, ang ating kamatis na tinanim. Oh, wow, may bunga na. Ang galing. Wow, nice. Alang, ang dami na palang bunga eh. Nice one. Ilang araw pa yan. Mga ilang linggo pa pwede nang kasi kaya mag... Galing ng tanim natin, oh. Lalaki na. Ano ba nagtanim na? Oo eh. Ito naman guys, talong. Yan guys, simulan natin mag-harvest dito sa ating ampalaya. Pang ano na to? Pang pakbet. Yung mga halo. Pampakbit na ampalaya. Oh, sarap. ganda oh. Nice one. Paano ante maghanap? Kapag kung may magtukol daw yun na. Parang kontan yun ah. Crab. Gusto ko tong talbos. Baka matanda na to. Saan? Ala, baka ito na. Ala, Hindi, hinog. Tingnan. Laki ah. laki oh. Mayroon pa akong sinirang isa dyan eh. Nako, ito na ang sabi nanti pa singkwan. Ayun oh, baka yun. Hindi. Baka yung tindira niyang mahaba. Oh, yun guys, oh. Hindi, good size to. Oh. Ito hindi ba pwede to? Hindi mo mang pagitlaan yan. Pagitlaan mo lang yun sa kakan mo. Mahirap pa naman natin. Ojo. Dami na iiwan pag ano. Sulig pa naman mag... Biyernes lang na magkuha. Ano pa lang ngayon meron na biyernes ulit eh. Tunti oh. Ayan oh, sumay pa mo. Nakapakan mo na. Saan? Ayan oh. Dami pang bunga oh. Oo nga, ba't ka doon eh? Ito, mahirap pa natin. Hindi sa ipin yung dahon. Oh, ang dami na. May mga public pa ng days. Ito oh. May savings na kaya? Wala pa nga. Magbili ka nga ng 7 mamaya. Wala na mo. Yung mga ganito, mabuburit na ito. Tanggalin nyo na yung ganito. Nice, ang dami na. Tatanggalin mo na yung tiga. Yan, yan.
Bakit burit nito? Hindi na pwede pag buret. Yung may ganito, nagganito, may burit na yan. Paano, tanggalin nyo Uncle? na. Paano? Yung nagtikaw? Oo, Burit na? ganito. Wow, naman yung mga burit na yan. Hindi na maghaba yan. Ginadid mo na lang ah. Ay, ito burit. Siguro i-emphasize yung burit. Ulam daw nila. Harvest naman tayo guys ng talong. O baka mahal na rin yun. Sili ka rin din ang dangarog sili ko madin. Dito nga, kabato-bato pa. Masyadong mabato. Pero nabubuhay pa. Pulilimsit na. Ay, ganito nga yun. Ito guys, ano talagang hindi mahaba yung bunga. Garampingat daw kung tawagin. Itong talong nila garampingat. Okay lang maggarampingat yung talong, wag ka. Puro rimpit, di tarong dan eh. Daming damo na. So yan pala yan. Ayun kay ate. Yung pagkuhan. Oh. Hindi, ilagay ko ito. Hindi mo na papagalitan si Ate Ligaya. Pagkuhan sa amin. Pwede ko pagalitan. May nagakras baga sa kanya. Okay lang sa'yo, Uncle? May mag-cross ka yung Tiligaya? Uri pa yung gasawa mabalin. Kahit dalawa Ibigay mo na? Ha? Apa ipadpadawat mo di asawa mo nay. Ay, Kasi ikaw daw, may iba ka na rin daw. Di mag-iba hanap na rin siya ng iba. Woohoo! ipang ka na nga. Muta mo, white eh. Ang dami na. Talong kayo dyan! Bibenta rin natin mamaya yan guys para matulungan natin si Whitey. Pang cigarette ni Whitey. Yung mga reject. Well, yun naman may ulamin. Ayan, ang dami ng bungang sili guys. Oh. Gano'ng kilo ng sili niyo, Ken? Eto guys sa Manila, ang mahal-mahal lang kilo. 230 ngayon. Gina-order na daw nila 150. Ang isang kila? Magkano mo dito binibenta? Sandaan? Eh, si Pinpin ginakuha niya lang sa akin 120. Hindi masagpuros na yun, daw. Magpatira nga ako kay Uncle Uyeng ng isang linggo bago mag New Year. Pang dynamite. Dynamite. Kahit yun lang handa ko. Diyan, daan nga galan ko. Narinig ko tiyahid ko di Manila. Pinurus yung bulat sa patidaan. Sino? Pero bukas malalaki na. Marami na naman to bukas. Ayan, punta pa tayo doon. Maraming pang sili tayo dito. Ito, sayang pa to. Tinamin nyo pa to. Eh, mag-adas tayo ng kwan. Lasunan eh. Dapay lasunan eh. Taggagaysa. Kaya nga yan o. Maglaman. Ito pa na eh. Dahon na lang. Alam niyo ba magkano to? Yun na yung ating sindera oh. Ang Tiligaya. Sindera na pala. Ito guys, ang daming bunga oh. Ang mag-aadas. Isang yung lagayan mo sa Hintay, para ba't isang lagayan lang ng kuwan. Ba't na late ka? Nag-lipstick ka pa yata eh. Yung estudyante ko guys. Wala ay hindi pa sila Hindi ginasabi ba isang kilsali? Ano yan, nadas mo tayo? Nadas mo? Lakso na?
Tagal na eh. Na. Matagal na na. Kaya may puting na. Ito yun eh. Nagdun eh. Pero pag diligawan ka niya ulit, ante, okay lang? Sabi niya, oh, Ligaya, will you marry me? Again? Laban mo, patayan. Wala na, tanggap ko na. Talaga meron siyang ano, oh. May hugot ka, tita. May dinaramdam ko talaga, kaya. Nagdumot labsam na eh. Nagdadagkal pa yun eh. Ito nga ay masarap eh. Sarap na eh. Lasa didi. Daming bungo, oh. Magaan. Yung malalaki lang kunin natin para hindi tayo lugi. Opo. Late ka naman, ma'am. Eh, paano yung estudyante ko? Hindi pa sila nakabihel. Ito yung malaki mong estudyante. Siyempre, isang ay, isang daw, 10 piso. Yes? 10 piso. Kilo, sabi mo sana eh. Gusto mo 4 kilo, ma'am? Ito guys, oh, lalaki oh. Tandang, kain ka na rin ng damo. Gutom lang. Kunti ang bunga ko lang sa ili ngayon, no? Why? Kulang na sa savings. Wala, eh, di ba gabi na kami nakauwi? Diyan, okay, Marlon, mayroon. Hindi ako mamaya. Ganda guys, oh. Sarap na itong paksiwin. Dami na guys, oh. Isang timba na. Oh, di ba? Sakto. Dami dyan. Kaya nga eh. Di nagmula kami dyan, di nagkrampayaw, di nagkadum. Maalap na. Di may 1 kilo lang ito, 25. Ngayon, 100 no? Ngayon, 100 na, nasa 200 pa. 200 pa. Anong month yun, ante? Nung 25 ang ano, kilo. 2,000. Ante, Anong month? Kung yun, nung nagtanim ako dyan, Oo. kung yun, Mayo, Ganito lang. Kaya maganda talaga magtanim ng gulay pag ganitong pa December. December, Oo. Talagang, Timber ka magtanim. oo. Punuin mo ng gulay tao pag pa December. Oo. Pag ganito, pag mga May, mura ang ano, gulay. Pagdating ng July, Ugos, Ano ka yan na? na naman. Magmahal na naman, no? Mahal na naman. Kasi nga tag-araw ay Yung ilan na. doon nung paalaos na nga, saka sila mag-order ng sila eh. Lupay. Complete. Tanay mga supot ang kilay. Laga doon kwaraw. Oh, maaji pounder. yun. Siyempre pang benta natin to guys. Para kumita naman si Madam Unsa. Si Auntie Ligaya para kumita sila. Kasi hindi naman nila kayang ubusin to. Dami. Saka ano ngayon, maraming naghahanap ng gulay dahil kakaunti ang nagtanim. Nakakadawing sila eh. Wala na daw. Lasa na natin ay. Ayun. Sa upuan. Supot ni. Wala akong plastic guys. Ano matalasunam na, umalagin na. Bagay. Ayan, search na.
Ilang kilo kaya lahat to? Nakatatlo lang yan. Mahigit 3 siguro. Madami pa rin sa kilo. Buti yung ganito medyo mabigat. Pag ito, dawalan pa. Mabigat. Ito, ito mababad sa tubig. Tingnan mo nga 1 kilo kung gaano kadami. Dami. Di ba nga, Je? Magaan to eh. Kalahati pa lang. Kalahati pa lang. Hindi pa. Kulang. Hindi pa. Tama na ba? Yan. 1 kilo. Walang labis, walang kulang. Kunti. Ayan. Kunti pa. Kunti. 2, ganon. 3. Yan. Yan. Okay, 2 kilo. Magkano kilo nito? 150. 150 daw ang benta nila ang 1 kilo. Ikamon siyang na. Sige pa. Ano pa dyan ko? Para iba kasi may 120. May nagakuha ng ano. Tama na, Je. Sobra na, Je. Yan. Yan. Sakto. Pag ako lagi, kasi dragon fruit, parang kabisado ko na mag-ano ng timbang. Buti lang mo, sabi ko, 4 lang. 5 nga, oh. Sakto yan. Gay mo, Je, lahat. Magsobra ka kasi ng isa, eh. Sabi mo, 6, eh. Sakto yan. 5 kilo. Di wala na yung iba, yung nagating eh. Sobra, Je. Bawasan mo. Ilang buti lang. 6. Eto naman, guys. Tingi-tingi tayo dito. Hindi. Mura ang Hindi yan per kilo, per ano. 60 ang ano nila per kilo ng ano. May malaki, may maliit. 60 ang per kilo nila ng ano yan, ang palaya. Ito 20 pa? Pero buhat di tarong. Puro tipit. Magpakbit na ako. 150. Ito guys yung ating na-harvest na ano. Ito ibibenta namin siya ng 150 ang kilo. Kasi sa market, mabili mo na siya ng ano, 230, 200. Ayan. Then ito naman, aray ko aray. Ito 15 pesos, isang plastic. Sa bayan yan, ano na yan, 20 na yan. Then yung ano, talong. 15 rin, isang tali. Order. May order para mga kuno. Magkano lahat yan pag napagbintahan? Dito sa may sili harap 750. Dito sa may ampalaya 150, bale 900. Yun sa ilang tali yung talong. 1, May isang parya. 6, 7, 8, 9, 10, 10. Ikaw na bahala mamaya anti magkuno. Magsama ka raw sa amin. Di mo mariripak na kita. Ala ko yaw. 60, 70, 80, 90, 100 o 20. 120, 130. Pag 10 yan. Ito guys, ni-retail namin yung 1 kilo kasi baka may maghanap ng ano eh. Per pack. Pinas? Tara na, magtinda. Maka magluto na sila ng tanghalian. Kaming pakwan oh. Ayun oh. Ayun oh, daming bunga oh. Ayun. Katago. Dami to, kakapal. Glako kami guys. Nay. Sile! Talong! May 2 days na sila oh. Ang
ampalaya. Sarap naman ng saging. O, sino may dalang pera dyan? Magkano saging? Pwede mag-utang ng saging? Balik din mamaya? Pwede daw. Pwede? Pwede daw. Oo, balik ko rin din mamaya. Magmotor ako. 35 ang kilo yan. O, dali nga. Pagkilo nga. Saan ba? Pagkiluhin mo nga. Kiluhin mo nga tayo yung saging tayo. Wala kasi kami yung dala eh. Ito oh. Magkano to? 9 piraso. Ilan, magkano to? 10. Ay, mayroon silang ano din tinda. Galing din sa yata sa kanila to. Aro, may Tapos 2 days talong na daw. ah. Bagong taon na talaga. lang pe bago mag 1 kilo. Kunti. Ito. Ilang piraso ko? Yung mga 3 piraso pa. 4. Ito, sa mga na tagnag na oh. Parang hindi ka na mag ano. Sapat eh. 1 piraso pa siguro. Ni? Atong sang. 1 kilo te. 1 kilo oh. Sige. Pahing yung plastic mo eh. Saglit lang te. Magkano itong kilo to? 35. Utang to guys. Aga-aga ng utang. Well naman oh. Balikan naman. Oh, tad ka mamaya. Thank you. Alright, so utang tayo bukas na ang next year na ang bayad ha. Oy. Well naman oh. Naka-video bawal magtanggi. Oh, meron kaming ano dito ampalaya and talong. Para kompleto pang pakbet. 15,000 pesos. Yeah. Oh, di ba paborito mo yung long kaya paborito mo yung talong di ba long? Oo daw. Hindi mo nga kauumbok nila oh. Pasok ang ano, grade Tago naman tong batang ito eh. Siguro matakaw ng talong to. Oh, paborito niya po ang talong. Paborito daw talong. Dalawa. tali yan. Dalawang tali. Bigyan ng 2 tali yung talong. Palaya favorite mo? Hindi man. Oo, cute yun kasi yan. kasi cute yung may-ari. Papakbitin. Hindi na gaano Magkano ba maglaki. talong? Mas masarap yung talong eh. Sarap yan. Oh, 30 plus 10. 40. Patay, may nabudol na naman kayo. Ito oh, maghanap tayo ng medyo kwa. Maganda-ganda na lang. Kasi mataba to oh, kaya kailangan Kasing mataba ganda din. ng ating mga tindera. Oh. Oh, magkano yan? Ang Ang palaya palaya te. para pang pakbet. Anak ti ko ni Kuya Pitang. Ito pa, anak ni Ma'am Joby. Ay, ikaw nagabantay? Wala dito. Palaya. Ay, dito pala sa akin yung palaya guys. Sorry. Oh, kuha na. Pili. Gusto mo rin ang palaya, Neng? Ayaw mo? Mapait? Nagapili ako, wala akong piba. Tupa mawalan? Tagapili ako, wala akong piba. Oo, pinta. Ayun ang bayad. Oh, yung maliit. Oh, Ay, gusto. ito po. Gusto Okay, rin. Oh. sili po. Saan dito yung may tawad, te? Para sa 250. Ayun po ang may-ari. Ito po yung may-ari. Hindi, ano yan? 15. 30, 30. 45. Plus 10. 55. Ante, 55. Hindi, wala pang ang ginabigay. Wala daw bariya. Uy, muntik na hindi Ito po sili. Muntik na hindi lumaki yung tama. Yung ano Laso na po. Ano po? Inano po ng kalabaw eh. Ganyan, yung sibuyas na... Gusto mo yan lang? Sarap yan. Dali. Bili mo kay mama mo. Bili siya. Arik ko ka. Parang may O, baka matapon to. Parang may handaan niya. 10. Sa ano po namin yung kasusparte? Ito na lang. Ano yan? 30, 40. 40 pesos. 40,000. Wisik-wisik. Hop. Bueno mano. Buena mano. Buena Ante, mano. ligaya. Iwisik-wisik mo na yan. Ikaw na maghawak. Ikaw na eh. Sa'yo Kasi ikaw yan. yan eh. Sa'yo yan eh. Ito ang aming Nako, school guys. Oh, 200. Klaro. Sa uli. Ha? Yang? Sili, 10 piso. Opo, Eh, yung dito ano ay, eh. dito. Akala ko ito. 150. Oh, dali, bawal hindi magbili, naka-video ka. Kaya nga, matay ka muna. Oo. Bakit kinabidyo mo? Ay, 1 kilo 150. May nabili talaga mabili. 15. Ay, talong. 15. Aray! Oh, 10 piso na gadun eh. Kamahal naman. Ganun talaga, mahal lang bilihin ngayon. Wala nang mura. Bili kami kamahal. Hindi ba 10? Bakit kayo nagabidyo? Siyempre, ito may ari. Pag hindi ka nagbili, sabihin nila kuripot naman tong babae natin, hindi nagbili. Ay, hinarap. Oh. Ante, 1 kilong sili. Bili ng hili. Pampaganda yan, ante. 10 pesos. And 1 centavos.
Oh! Talong. Libre daw! Plus. Ay na. Oh. Ginabo mo. Ate ko ana, lapunan ako. Sige na. Tita namin di nagbayad. Alam na guys kung sino magbabayad. Ako na nagbunot. Ako pa magbayad. Ako. Dalawa lang na. Ay, dalawa lang po. Sumobra na po ako. Yan yung malaki. Ay, ito na ng apat. Ayun lang po. Pangpakbit. Yung sili niyo po hindi niyo dagdagan? Bukas magtaas na po. Ay, anti-bintan mo. Nalain talaga ng bigyan na ako. Araw-araw nagataas ka nga. Ah, syempre ah. Oh, pabili akong sili talong. Hoy, maghinto ka. Dito oh, gilid tayo. Pangulog kayo, baka kayo magulog. Oh, pangpakbit. Mura lang. Ay, ayaw magpasok kayo, magpan. Ito, magkano? 150 eh. 150? 150. Oh. 150 daw, manang. Sa amin nga, tatlong piraso. Daw. Ay, mayroon po. 10 pesos po, 10. 10. Dalawa. Ang palaya? 15 po. 15. Kasing cute po ng tiligaya. Bakit ito may nakabukod? Tatlong talong. Ang palaya, manang? Dalang. Quintada. Minta dabok. Tatlong talong. Plus 20. Isa lang ang palaya. Dalawa ng ang palaya. Isa na daw. 45, 10, 55. 55, 65, 70, 75, 80. 15. Ang palaya 15. Sige na para kompleto. Bili na tayo. Nakabidyo ka. Bawal magtanggi. Oh, hindi ka na makakawan. Hindi ka na makahindi. Oo, sa talong daw. Talong. Talong. Pili lang ako. Na, kasing cute ng tiligaya. Talong nga garampingat. Ayaw ka palaya. Sawi. Nabili daw siya ni Apong. Talong po ang palaya. Thank you po. Tarong manang, di ka mangala. Madi ka na oh. Ang tiligaya. Nagdamag lalako, dagiti Wala. nagbaba nang. Wala nga po kaming pera. Kaya po nagatinda po kami. Piso lang po sa amin dito, yung tubo namin. Maniwala ka sa amin yung piso. Bili na. Kaya pala, kay ate ko na to oh. Gretchen. Amin na yun nandito oh. Alam ko pa, lima lang. Oh, sili, ito na lang, sili na lang nakarating sa inyo. Lima nga pianan, nga bukal, tinsay. Nakapulo lang ata nakikita. Kaya ko niyan eh. Sige, kunin mo. Kunin mo na lang kati Gretchen. Manati Ito yan. sili, pakbitin, lagyan na lang ng sibuyas. Manati yan. Kita mo na. 10. Sampo. Ikaw nila. 10. Oh, di ba yung ka? Bago ato. Yung kwinta. Bas yan. Utong na yung matingan na nga Ilagay mo na dito sa akin ng Kinyamon. Atalande. Ate tarong nga magidumakal. Garampingat nga taraw. Nagdadakal mo dapat kon pa. Oh, nag-adas kami. Bili na. Bili niya na. Atay ko ata. Kursul. Ay, nagkajisili ko na. Ang pensible. Ay. 30, 40, 50, 65. 5. Oh. Ulit pa? Ulit pa, tiligaya? Nasaan ko isalsalin ito mo kanina, ba? Ulit pa? Okay na po. Thank you. Okay, thank you sa mga regular customer. Wholesaler. Wala na akong tinda. Labing pa ito mo. Ha? Ante. Si Aling Di na Maripe. mula yung kwa mo, di kwa mo. Pagita 40 lang. Di daw mo lang yung talong. Ha? Talong. Sino ang misang kabinin na? Tarong mo? Sila nga. Kahit di sana sa akin lang isa. Hindi nga tanggalan. May nag-aaway dyan, guys. Tara na. Ikon mo nga. Inaaway to rin sa tiligaya. Siya na ang sagot sa ating... Magkano isang kilo ba? Bigay nyo? Magkano bigay niya sa'yo dati? Tumaas lang daw siya ng 10 pesos. Magkano bigay sa inyo? Kailan tanongin ko lang ha? 200. Parang kasarap Anong sila usapan pa. nila? Kasarap sa laso na to ha. 1 kilo kay ano... Ha? Mini, mini mo. Ito. Prado. Parehas man natin.
O, antay lang na napagtindahan mo. Nagkwenta mo na. Bilangin mo na. Baka makabili ka na ng ano, sinlat. Lang sa kunti. Hindi mo bilang sa konti. Ewan ko kunti. Maka magkano kante? Wow! Ano ko ngayon Nabili lahat wala kaming utang kasi nabili yung ampalayan eh. Ako ang may utang 25 pesos. Ikaw? 30. Diba guys? Nakatinda na naman tayo. Yung lasunan nyo. Wala tayong nabili? Wala kayong nabili at naubos ko. Binili nila. Ako lang may nabili at Tara guys, samahan din natin sila mag-harvest din kami ng upo. Hingiin daw ni Auntie Pasing. Saka ni Gigi. daw te. Oh, harvest. Ito guys ang aming upo. Kukuha daw sila pang gulay. Ano na sa dulo? Yan ang kalimasan na. Pwede na yan. Ta? Oo, magsigatin wala na. Petisin na. Pitasin na. O, G, sa itong isa, Jack. Yun o, take out o. Doon muna. Meron pa naman doon. Auntie Ligaya ay. Ayaw niya daw. Kayo ay? Ay, sa kanila. Ito Hindi pa Kunin yan mo. pwede. Pwede yan. Yan, nagkuha na ako ng pan. Magtigas na to.